What's up guys? Welcome to Richard Cabilo YouTube channel. Ngayon nga pala ituturo ko sa inyo kung paano ba bumili ng gadget or ng something na gusto mo sa Lazada. So guys, tuturuan ko kayo kung paano bumili. So guys, pero bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel. Pindutin lang ang subscribe button below at ang bell para ma-notify kayo kapag may bago akong video. So okay guys, simulan na natin. So gamit natin nga pala is PC or laptop o kung ano mang gusto ninyong gamitin. So okay guys, una nyo lang gagawin is syempre pumunta kayo sa Chrome or sa browser na gusto nyong puntahan. So okay guys, ang gagawin nyo lang is search nyo lang ang lazada.com and click nyo ang enter. So, ang Lazada nga pala is nag-launch noong 2012. Ito is the #1 online shopping and selling destination in Southeast Asia. So, gaya ng Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, and Vietnam. Saka dito sa atin sa Pilipinas. So, ayun guys, click nyo lang yung Philippines kung nasa Pilipinas tayo, siyempre. So ayun guys, nandito na tayo sa main ng dashboard ng Lazada. So ang gagawin nyo lang is, kapag may account kayo, so ang gawin nyo lang is click nyo lang yung login. So kapag wala pa, click nyo lang yung sign up. So dahil mayroon akong account, kiklik ko lang yung login. Pagka-click nyo yung login, so may makikita kayo na phone number or email and the password. So kapag mayroon na kayong account sa Lazada, so type nyo lang yung inyong phone number and password. Then, click nyo yung login. Kung wala pa naman kayong account sa Lazada, pwede nyo gamitin yung Facebook account nyo or yung inyong Gmail. So, gagawin nyo lang is click nyo yung Facebook dito sa baba ng login or yung Google account nyo. So, dahil may account ako, nag-login ako nung aking, syempre, account. So, ayun guys, nakalogin na tayo. Then, may makikita kayo na search engine. So, kung ano mang gusto nyo product na i-search or bilhin sa Lazada through online, so gawin nyo lang is type nyo lang yung inyong gustong bilhin. So halimbawa, try ko yung bibiling ko is yung Boya mic for my vlogging. This is my gadget na gagamitin for my vlogging. So ang gagawin nyo lang is i-type nyo lang yung inyong gustong bilhin dito sa search bar. Then, i-click nyo yung enter sa inyong keyboard. So, ayan guys, lumabas na yung mga Boya mic na mayroon ang Lazada. So, mamili lang kayo or yung i-review nyo na lang yung mga comment or yung mga feedback ng mga customer. Makikita nyo dyan sa baba ng mga product na gusto nyo bilhin. So, magbasa muna kayo bago bumili kung ano bang feedback mayroon sila o yung mga customer na nauna na bumili na product na iyong gusto. Ang gagawin nyo lang guys is i-click nyo yung product na gusto nyo i-review. Then makikita nyo na yung specs or yung kung magkano ba siya or completo details na makikita nyo. Yung itsura, yung presyo niya at kung ano ba siya, compatible or anong klaseng gadget siya. So ayun guys, itapat nyo lang yung mouse nyo dun sa image para lumaki yung or makita nyo maigi yung image na bibilhin nyo or yung gadget na bibilhin nyo. Then after nyo ma-review yung inyong product na gusto at nagustuhan nyo to, then scroll down nyo lang. Then makikita nyo yung mga feedback and comment ng mga bumili ng product na iyong bibilhin. So ayun guys, nakita natin na maganda ang feedback ng mga bumili. So ayun guys, atin na siyang bibilin or ating o-orderin sa Lazada through online. So paano nga ba? So madali lang siya. So guys, ang gagawin nyo lang is click nyo yung add cart. Then mapupunta na siya doon sa kalapit ng search bar. May makikita kayo dyang 1. Ibig sabihin, meron kayong product na inilagay sa cart nyo na isa. So, pag click nyo ng add cart, mapupunta siya doon. Then, ang gagawin nyo is click nyo lang yung cart na nandoon sa search bar or yung sa kalapit ng search bar. Then, lalabas na yung inyong in-order. So, nandyan yung inyong mga in-order or yung iyong in-order kung iisa.
So, dyan yung makikita kung ang status ng inyong order, kung pending ba siya or yung processing ba siya or na-deliver na or yung mga product or yung iyong order na kinancel. So, nandyan makikita nyo lahat ang inyong status ng inyong Lazada account na mga in-order. So, ayun guys, kapag sigurado na kayo sa inyong orderin, click nyo lang yung square na nandoon sa kalapit ng inyong in-order. Check nyo lang siya. Then, doon sa kalapit na square sa kanang bahagi ng screen, so makikita nyo yung order summary. So, nandyan yung price ng inyong product na binili. Then, meron nga pala itong shipping fee na 50 pesos. 50 pesos para sa shipping fee. Ibig sabihin, pagkadala ng product sa inyong bahay, dahil ang aking in-order is door to door, so ituturo ko nga pala sa inyo mamaya kung paano ba. So wait nyo lang. So in-order ko is sa halagang 795. So mayroon siyang shipping fee na 50 pesos. So bali ang total na babayaran ko kapag nadala na sa akin yung product dito sa amin sa bahay is 845 pesos. So, ayun guys, nandyan na yung complete order summary ng iyong product na binili. So, kapag tapos na kayo dyan, then click nyo lang yung proceed checkout. So, pagka-click nyo yung proceed checkout, so makikita nyo dito yung shipping and billing. So, pwede nyo siyang palitan ng lugar. Halimbawa, yung naka-address sa inyo is sa ibang lugar, then nandito kayo sa probinsya, then ang address nung dati ng inyong Lazada account is nasa Maynila. So, pwede nyo siya ditong palitan or i-edit. Nakakita naman nyo dyan yung option na edit sa tapat ng shipping and billing. So, nandiyon makikita nyo yung inyong email address, yung inyong phone number, then yung inyong in-order na product. So, guys, kapag sigurado na kayo doon sa inyong address, or yung detalye ng inyong billing or billing address, so click nyo lang yung place order button dun sa baba. So guys, after nyo mapindot yung place order dun sa baba, so mapupunta kayo sa select payment method. So dito nyo malalaman or kung paano ba kayo magbabayad ng inyong order. Kung mayroon kayong bank account, i-click nyo lang yung credit or debit card. So, magbabayad kayo through your bank account. So, click nyo lang yung credit and debit card. So, magbibigay kayo dyan ng informasyon ng inyong card. Then, makakaltas na siya sa inyong bank account. So, another one is yung GCash wallet. So, kapag meron kayong GCash, so, may mga option siya na sesend nyo yung pera through GCash. So, alam naman ninyo kung kapag meron kayong GCash, madali lang yan. So, ang ating order is pabayaran natin through cash on delivery. Ibig sabihin ng cash on delivery, dadalhin ng product dito sa lugar kung saan naka-address yung inyong Lazada or yung Lazada account. Ibig sabihin ng cash on delivery is kapag nadala na yung product dito, so saka pa lang siya babayaran. So, ayun guys, makikita nyo dito yung order summary, yung total amount ng inyong babayaran. So, bali ang total amount ng aking babayaran is 845 pesos. So, ayun guys, natapos na tayo sa pag-order. So, wait na lang tayo kapag dumating na yung ating order. Bali guys, darating nga pala ang inyong order 6 to 8 days bago dumating ang order sa inyong lugar. So, bago dumating ang product sa inyong lugar, so dapat guys, naka-ready yung inyong pangbayad. About nga pala doon sa return and warranty, so bali 7 days return to seller and 3 months local supplier warranty. So about doon sa change of my mind not applicable is, so hindi ari tayong nagbago lang isip. So ibig sabihin may mga procedure dito na in-accept nyo yung produkto, ibig sabihin, in-accept nyo na babayaran nyo. So, ayun guys, dapat may ready na kayong pera para sa pambayad ng inyong order. So, ayun guys, pinili ko is yung cash on delivery. So, click nyo lang yung cash on delivery. Then, may makikita kayo dyan, confirm order. So, click nyo lang siya. So, ayun guys, successful na ang ating order. So, makikita nyo yung thank you for your purchase. Your order number is, and please
please have this amount ready on delivery day and your delivery date. So ayun guys, successful na naka-order tayo sa Lazada. Waiting na lang tayo to 6 to 8 days bago dumating yung product. So ayun guys, naka-order na tayo sa Lazada. Then kapag meron kayong mga katanungan or mga hindi naintindihan sa aking tutorial, so guys, nandyan ang box sa below or mag-comment lang kayo sa baba para sa inyong mga katanungan. So ayun guys, thank you for watching.